Ngayon pa lang po, humihingi na po ako ng paumanhin sa sigaw ng mga manok ng kapitbahay. So, pagpasensyahan nyo na po. Nating materials. So, yung pinaka-importante sa lahat, yung acrylic. So, yung gagamitin ko is 3mm na acrylic. Advice ko po sa pagkakat ng acrylic, hindi kailangan may grinder tayo or talagang cutter ng acrylic. Sa nakakaalam or sa hindi pa nakakaalam, yung nakikita nyo to, ito, yan, ito, pasensyahan nyo na po yung cutter ko, medyo luma na. So ito po yung ginagamit ko sa pagkat ng acrylic. So makikita nyo mamaya kung paano ko gamitin. Ito po yung parang may maliit na curve ito. So ito po yung magkakat sa acrylic. So check natin. Ng pagkakat natin ng curve sa acrylic. Ito po ay nakakatulong sa aerodynamics kung malakas yung hangin, at saka at least nakakatulong na hindi talaga mayugyog or makalas yung acrylic sa likod. Kasi plano ko po ay backpack ito. Ilagay ko sa backpack. So ngayon, yung gagawin ko, ito yung medyo hindi madali kasi mag-hit gun tayo para lagyan ng curve ang acrylic. So, check natin mamaya kung paano ko gagawin. Much later. So, classmates, ito na po yung resulta ng ginawa nating bending. So, cutting, at saka na-bend ko na po siya. Nakikita nyo naman po.
Yan, makakatulong po ito sa aerodynamics ng hangin. Yan po. Tapos, nag-cut na rin po ako dito para sa legs ng back rider natin para hindi siya mahirapan. And nagbutas po ako ng grinder dito. 4 po yung nilagay ko. At sa gagawin ko pong barrier, ilalagay ko po siya sa aking backpack. Sa 35 liters ko na backpack. So meron akong hindi ginagamit. So ito na lang muna yung gagamitin ko sa paglagyan ng barrier. Mga classmates, gumawa rin ako ng rubber mat na dito ko ipapasok yung acrylic para safe po. So hindi po siya direct. So ipapalaman natin po siya sa rubber mat. 5mm to ata na rubber mat. So ginawa ko ganito. Tapos lalagay natin yung acrylic. Tapos gaganito natin. Yun. Yung gagamitin ko is velcro or tawag nila ay magic tape. Ito rin po yung ginagamit sa mga yun, kalimutan ko. Kalalabasan pagkatapos nilagay yung rubber mat sa acrylic. At dito ko po siya ilalagay. Yan. Ito yung matagal ko ng bag na hindi ginagamit. So dito ko po siya lalagay. So nakikita niyo po, ito na po yung mula sa nilagay nating ng velcro sa acrylic. So gaganitoin natin at saka ganito. Tapos lagay natin yung, hindi ko po alam anong tawag nito, yung opposite side ng magic tape. So lalagay natin dito. Saka ganito. Secure na secure po ito. Huwag kayong So ayusin ko na mamaya. So post man na natin. Yan po. So yung first, so may isa pa po tayong lalagay. Ito po. Ito, siya rin to. So ipapasok natin dito para secure rin. Yung finished product ng DIY barrier namin. Ito ay gawa sa acrylic. 3mm na acrylic at saka nilagay lang po sa bag. So ito na po. Yan. So dito po pwedeng makahawak si Mrs. or dito. Secure na secure po to. So thank you po for watching. So sana i-like nyo po at saka i-subscribe yung vlog ko.